Oras na magsara ang mga tindahan, kanya-kanyang pwesto na sa bangketa ang ilang massage therapist sa Naga City gabi-gabi. Mga nanay na PWD at solo parent ang karamihan sa kanila na halos magdamag naghihintay ng magpapahilot. 50 pesos hanggang 300 piso ang singil nila sa nais ma-relax ng traditional wellness massage. Ang 62 anyos na si Lolita Palmones, inilalaan umano ang kita para sa nag-aaral na apo. Ginagamit mo, mister, lalong-lalo na sa kung makuha pong binayaan kang ama, ina na yaw na sa kuya. Pinapa-eskwela ko ng college. Third year na, ang sa iyang kurso, criminology. Sa parking space ng isang bangko, nakapwesto ang 32 anyos na si Grace Perez na isang visually impaired. 15 anyos siya nang ma-diagnose na may retinitis pigmentosa o paglabo ng paningin, lalo sa mga lugar na kaunti ang liwanag. Sinasamahan siya ng asawa sa pagtatrabaho habang naiwan ang 2 anak nila sa kaanak sa bayan ng Kanakman. Pangarap sana ni Grace na maging guro pero nawala ng interes dahil sa pambubuli o manong naranasan niya sa isang propesor. Kasi hindi daw ako marunong tumingin ng eyes to eyes. Dapat daw kasi yung teacher marunong tumingin ng diretsyo. Hindi yung naging challenge sa akin. Para akong parang na-trauma ako sa mga sinasabi niya. Buti na lang, yung may mga friends din naman ako na supportive sa akin. Sila yung nagpalakas ng loob. Breadwinner ngayon ng pamilya si Grace matapos mawala ng trabaho ang construction worker na asawa. Daog niya panganay po ko halos ang duwang haki ko po. Siya na po nagbuhay ako, mabukong trabaho. Kada nga kami sindang buhay. Doble kayod rin ang 34 anyos na si Ana Merelles para makabili ng gamot niya sa nervous breakdown dahil sa trauma. Single parent siya kaya tinutulungan siya ng mga magulang sa pagpapalaki sa 9 anyos na anak na may sakit sa puso. Sa araw ng mga ina sa linggo, wala umano silang ibang hiling kundi patuloy na mabigyan ng oportunidad na kumita para sa pamilya. Wala po kasi kaming yung tulad po sa kanilang may building pong inilo. Sana po meron din kami. Sana hindi nila manahin yung sakit ko kasi yung sakit ng mata ko, yung retinitis pigmentosa na mamana kasi doon. Sina Ana, Grace at Lolita ang patunay na bukasyon ang pagiging ina at di na lang ilaw kundi matatag na haligi na rin ng tahanan.